Diyos puso pa rin nagsusumamo. Ligtas mo kami sa naglaban ng mga pagkakalan kami sa lahat ng mga at pagkakalan mo na kami sa asahan. Manili nawa kami ligtas sa iyong pagkakalan ng mga Walang pasahero, maulan. Maulan. Gala na kayo. at subok sa Sinuno. Banal na Diyos, banal na Diyos sa kapangyarihan, banal na walang hanggan, awa po kayo sa subok sa Sinuno. Amen. Pagpalain mo tayo ng Panginoon, ligtas tayo mula sa lahat ng sama, at kakain tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Malakas, malakas. Malakas ang wala, malakas ang ito. Parang mapagsabihan rin. Sabay mo na to ya. Para ma-vlog na rin ako ya. Te, rosary te. Kailangan na kuya. Kawawa lang si nanay, oh. Titinda pa ng sampagita. Ganito ang buhay ng Quiapo. Ganito talaga. Malakas na ulan. Payong. Payong. Yeah, Ben. Ay, ayaw ba yung may pangasawa mo? Dito po tayo sa Quiapo. May bagyo.
klase, 50 lang po. Nakahanap na nakababa, 50 na pamumura. Meron pa dyan sa lobby. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya. Lahat ng klase, 50 lang po. Pamura. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya. Lahat ng klase, 50 lang po. 50 lang po. Nakahanap na nakababa, 50 na pamumura. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ating kuya, lahat ng klase, 50 lang po. Nakahanap na nakaka, 50 na pamamura. Pero lang po din sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ating kuya, lahat ng klase, 50 lang po. Nakahanap na nakaka, 50 na pamamura. Pero lang po din sa bedsheet. Nakahanap na nakaka, 50 na pamamura. Pero lang po din sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ating kuya, lahat ng Lago natin sila. Shout out. Para sa inyong mga sapatos, tsinelas, sandals, rin sa mga bakal, kahoy, tiles, PVC. Dahil notarized po ito, kapag nagayo. Wala kang pinipiling materialis sa inyong pamilya. Nakapikit na po ang pag-uusapan ng sir. Wala kaya Kapangkasinan naman, pinagtapak kong tatay. Ano ngayon nandun?